Hello everyone, tayo po ay magluluto ng pansit canton. So meron po akong nakita sa TikTok at gagayahin ko po. Lalagyan daw po natin ng QP. Meron kami ditong QP dressing. So, lalagyan po natin yung ating pansit canton. So this is sweet and spicy flavor. So tingnan natin kung masarap nga ba na lalagyan ng QP sauce or QP dressing yung ating pansit canton. So una, kailangan po muna natin mag-init ng tubig. Yan, meron ng laman. Ako po, kung nagluluto ko ng pansit canton, gusto ko po, nilalagay ko na po agad yung ito, tawag dito, yung seasoning niya. So, hinahalo ko na po agad yung sauce at saka yung kanyang pinaka-seasoning. Yung iba kasi nilalagay nila kapag luto na yung pansit canton, diba? Tas ilalagay sa ibabaw. Gusto ko po kasi halong-halo na talaga yung kanyang sauce at saka yung seasoning niya. Yan. Wait. So, ayan. Katulad niyan, buo-buo. Kaya gusto ko po, i-mix lang maayos yan. Antayin lang po natin na mag-boil yung ating water, saka natin ilalagay. And here we go. Our pancit canton noodles. At syempre, kailangan na po natin haluin ang ating pancit canton. Mamaya natin lalagyan. Hindi ko po lalagyan lahat kasi syempre, si Jade, baka mamaya hindi magustuhan ang QP. So, ang QP po ay sa Japanese mayo. Masarap po siya, sabi ng iba. Pero ako, I didn't try it yet. I wanna try. I wanna try daw, sabi ni Jade. So, he wanted to try the QP mayo. Yeah. I wanna taste the pancit canton. And he also wanted to taste the pancit canton with QP dressing. Yeah, I wanna compare. So, he just said that he wanted to compare with the QP dressing or without the QP dressing. Okay, so the moment of truth. Lalagay po muna tayo dito. Pancit canton. Separate natin. Diba? Konti muna, baka mamaya din natin magustuhan. There you go. So, our QP dressing. Oh no, wag na. Okay na, tama na yun. Yeah. Okay, the moment of truth. We're gonna taste it na. So, this is the one that has a QP dressing. And this one is wala. So, plain lang siya. Wanna try? Okay, here. This one muna. You wanted to try this one? Yeah. That's mine eh. Okay. So, Jade muna. Let's see. Really? Oh, it's good daw. Nagustuhan niya. Ako nga. Masarap siya. Now this. Ngayon, honestly ha, kakaibang lasa siya kasi meron nga siyang roasted sesame. Siguro yung ibang magugustuhan, yung iba naman ay hindi. Depende sa panlasa ng tao yan. Pero para sa akin po, masarap. Itatry natin yung walang QP dressing. Yung normal natin na pansit canton. Siyempre, iba yung lasa natin dahil natikman na natin yun eh. Alam natin na alam nyo na ang lasa ng pansit canton sweet and spicy. Kaya titikman ko lang ulit dahil nga nag-taste ako dun sa kabila.
Again, I wanna try the... Lagyan pa natin ng konti. Yan. Haluin muna natin. Okay. Try it natin ulit. Dami. Wait. Marami yun. For mine. Okay, be. Honestly, masarap din talaga siya. Social lang. Napasocial lang yung ating pancit canton. Napasocial yung lasa. Para sa'yo, ano? How does it taste? O ikaw bilang bata. Come here. 9 Pakita out ka. of 10. 9 out of 10? Pakita ka sa 10 video. out of 10. Come here. No, I don't wanna face reveal. He don't wanna face reveal daw. He don't want it na magpakita ng mukha niya. Come on. Sandali na, be. I don't wanna. Ay, masarap din siya. Masarap daw. Kung gusto niyo ng kakaibang flavor naman sa pancit canton dahil syempre, sawa na sa flavor palaging ganon. You can put QP po. QP dressing in your pancit canton. Masarap din siya. Kakaibang lasa. Pinasosyal. Masarap. Masarap nga. Mm.